Hello guys, we're gonna make another DIY hair color. Today's video, gagamit po ako ng Freshlight hair color product. It's made here in Japan. So, let's open it. Sa loob niya, meron din siyang pangtakip na magagamit din natin pang suklay. Meron din po siyang instructions na may nakalagay na translation. Ito naman po ang ating developer. Next, ang ating colorant. This time, nakatube naman yung lalagyanan niya. Last, ang ating treatment. May kasama din siyang gloves pero hindi ko lang na-videohan. Magkukulay na naman ako kasi mahaba yung buhok. Yung dati po kasing video na yon matagal na. At ngayon po, humaba na rin siya at bumaba na rin yung kulay niya. Kaya, itatry natin siyang palitan ng kulay. So, yung napili ko pong kulay is beige, light beige. Tingnan po natin kung maganda yung result. Dati, yung nakaraan kasi, diba, yung ginamit ko yung Beauty Lab. Medyo sumakit yung balat ko. Kaya, naisipan ko na ibahin yung, yung product na pangkulay na gagamitin ko ngayon. Medyo nagbago na siya ng kulay niya. Ayan, nagbago na siya. Kanina puti. Tapos, mag-iingat kayo kasi may butas siya. So, start natin dito sa center. Dito banda. Medyo mahirap tong gamitin kasi yung brush niya. Yung kasi lalagay mo lang sa kamay mo eh. Yung ganitong brush medyo hirapan ako. Hindi ako sanay gamitin. You know guys, isa din sa pinakasikat ang Freshlight hair coloring dito sa Japan. Kasi ang lakas niyang makadali. Madami siyang iba't ibang kulay at gustong-gusto ng mga bagets. Hindi siya matapang. Mas matapang yung yung Beauty Lab kaysa dito. Hirap niyang gamitin. Ganyan ka pa.
lagi mo siyang inaalog para bumaba. Hindi ito mahirap eh. Mahirap yung sa likod. Ano yata eh oh. Nak siyang tanan. Nabitin siya. Yan, kunin na lang natin yung loob. Yan. Kunin na lang natin. Simutin natin. Ang din dito oh. Makuha mo yung loob. So, coveran muna natin siya. Nakalagay doon 20 minutes. I-coveran. Tapos pagkatapos, massage mo siya ng 15 seconds. Wait 20 minutes, sabi nun sa instruction. So, let's wait. Hello guys, I'm back. Ayan, naka-ano na siya, naka 20 minutes na at abanlawan na natin siya. Tanggalin na. Maitim, maputi naman ang kilikili. Lagyan muna natin itong treatment. Oil hair mask. Freshlight oil hair mask. Try natin ito. Tabang gunting. Mas maganda yung ano dati kong ginamit na ano na treatment kaysa ayan, balawan ulit natin. So guys, yan, nakulayan ko na po yung aking buhok. At ito na po ang result using this premium beige na kulay. Maganda siya, maganda yung kulay niya. Yan, bumagay. So ayan guys, natapos ko ng i-DIY ang aking buhok. At ito na po ang kinalabasan. Gustong gusto ko yung result niya. Kasi ayan oh, maganda yung pagkakulay ko. Kahit na hindi siya, na nagkulang yung ano, yung pangkulay, hindi na inabot hanggang baba. Pero yung dito, oh, ayun. Maganda. Pero siguro kung dalawa yung ginamit ko na pangkulay, mas maganda yung result niya sa ganitong haba na ng buhok ko. Guys, next time, gagamit naman tayo netong
champagne pink. Yan po yung kanyang kulay. Medyo, parang ganda niya eh sa packaging. Gusto ko siyang itry. Pagkatapos kung gamitin to. Ewan ko kung kailan ko matatry siya, pero itatry ko. Sana manood tayo kayo sa next video ko. Thank you! Thank you for watching, everyone. If you love my videos, just click the subscribe button and hit the notification bell for new videos. また今度のビデオでよろしくお願いします。じゃあね!